ito ay ang taong 2075. Ang mga temperatura sa buong mundo ay tumaas higit sa 10 degree na naging sanhi ng pagbagsak ng sibilisasyon. Napakainit ng araw kaya delikado ang paglabas sa oras ng liwanag ng araw. Ang mga pananim ay ganap na nasira, kaunting tubig o pagkain lang ang nakukuha, at nasisira ang kaayusan sa lipunan. Ang ilang mga nakaligtas na nakikibagay sa malaimpyernong mundong ito ay dapat protektahan ang kanilang balat ng M maraming damit, guantes, smocks, at anumang bagay na posibleng makuha nila. Sa simula ng pelikula, isang batang babae na nagngangalang Marie, ang kanyang nakababatang kapatid na babae na si Leonie, at ang kanyang kasintahang si Philip, ay naglalakbay sa tuyong kaparangan. Ang tanging bagay na nagpoprotekta sa kanila mula sa nakamamatay na araw ay isang lumang Volvo wagon na nakatip ng metal mesh at mga newspaper sa mga bintana. Isang makitid na butas na lang ang natitira na bukas para makakita ang driver. Bagamat ang mundo ay halos naging hindi na matirahan, balibalita na ang mga bundok ay luntian at malago pa rin na may masaganang supply ng pagkain para sa lahat. Dito patungo ang tatlo, ang kanilang karaniwang gawain ay binubuo ng pangangalakal sa mga nasirang sasakyan at gasolinahan, sa pag-asang makahanap ng karagdagang gas, tubig, o kahit na pagkain. Napakalubhan ng kondisyon kaya ni Raid pa nila ang mga palikuran upang pawiin ang kanilang uhaw. Sa lahat ng ito, kailangan nilang maging alerto sa mga masasamang nakaligtas dahil ang isang maling hakbang ay maaaring magdulot ng kanilang kamatayan. Isang araw, napadpad ang tatlo sa isang sirang gasolinahan at mabilis na naghiwalay. Si Philip, bilang pinuno at tagapagtanggol ng grupo, ay sumusubok na kumuha ng gasolina mula sa mga tangke sa ilalim ng lupa ng istasyon at mga inabandu ng sasakyan habang ang mga kababaihan ay naghahanap ng mga supply sa mga gusali. Pagkatapos ng kaunting paghahanap sa paligid, ang magkapatid na babae ay nakakuha ng tubig mula sa mga tubo ng tubig sa banyo. Sa kasamaang palad, habang abala sila sa kanilang trabaho, isang lalaking misteryosong nakahod ang nagnakaw ng pagkain at tubig sa kanilang sasakyan. Mabilis itong napansin ni Marie at sinigawan si Philip na sinusubukan pa rin kumuha ng gas mula sa tangke sa ilalim ng lupa. Hindi nagtagal, hinabol ng dalawa ang lalaking nakahod at nakita nilang wala na ang mga gamit nila sa sasakyan. Nagagalit si Philip, sumisigaw na sinasabing lagi na lang niya silang kailangan bantayan. Ilang sandali pa, habang hinahanap ni Marie ang lalaki, napagtanto niyang wala na si Leonie. Sa takot, sinisigaw niya ang pangalan ng kapatid ngunit walang sumasagot. Pagkatapos ay natatakot siyang pumasok sa istasyon at hinanap si Leonie. Nang lumingon siya, nalaman niyang na hostage ng lalaking nakahod ang kanyang kapatid. Sa wakas ay nagsalita siya at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Tom. Pagkatapos, sinabihan niya si Marie na kumilos at ihulog ang kanyang sandata. Ang huli ay sumunod, ngunit biglang, dumating si Philip sa pinangyarihan at tinambangan ang lalaki. Ilang saglit silang nagagawan at nagbitaw ng ilang solido na mga suntok sa isa't isa. Ngunit sa huli, pinasuko ni Philip ang kanyang kalaban at ang dalawa ay sumang-ayon sa isang uri ng kasunduan. Sa sumunod na eksena, inihayag ni Tom na siya ay isang lokal na mekaniko at mayroon siyang isang disenteng dami ng gas sa kanya. Binalaan din niya si Philip na imposibleng maglakbay ng malayo sa Volvo, dahil ang makina nito ay hindi ginawa para sa sobrang init na temperatura. Gayunpaman, alam niya ang isang paraan upang gawin itong mas pangmatagalen. Bilang kapalit, isang lata ng pagkain at tubig lang ang gusto niya. Saglit itong pinag-isipan ni Philip at sa huli ay pumayag din ito. Ngunit nang malapit na silang umalis, muling nagsimulang magsalita si Tom tungkol sa makina at kung paano ito maaaring masira anumang sandali. Kaya, si Philip, na ayaw makipagsapalaran, ay nagpa siya na isama ang estranghero sa kanilang paglalakbay. Ang mga batang babae ay may pag-aalinlangan tungkol sa ideya, ngunit hinikayat sila ni Philip sa pagsasabing, two men are better than one. Pagkaraan ng ilang sandali, sa wakas ay nagsimula na ang grupo sa kanilang paglalakbay. Nagmamaneho sila sa mga tiwangwang na kalsada at dahanda ang tumungo sa mga bundok. Ngunit sa kanilang daan, bigla silang napahinto ng isang malaking istrukturang metal na nakaharang sa kalsada. Lumabas ang mga lalaki at sinubok ang elipat ito, ngunit hindi ito natinag. Sa kabutihang palad, sa tulong ng kanilang sasakyan, nagawa nilang itaboy ang istruktura sa labas ng kalsada. Nagbigay ito sa grupo ng sandali ng kaligayahan, na ipinagdiriwang nila ng may ilang tagay. Di nagtagal, napansin nila ang isang nasirang sasakyan ilang metro pababa ng burol ipinalagay ng mga lalaki na nabanggalang ito, kaya bumaba sila para maghanap ng mga gamit. Pagkaraan ng ilang sandali, nalaman nilang ang kotse ay pagmamayari ng isang French couple. Nakahanap din sila ng ilang natitirang pagkain, tubig, at gas. Sa pamamagitan ng kanyang walkie-talkie, inutusan ni Philip si Marie na ibaba ang ilang bote at canister. Gayunpaman, iginiit niya na darating siyang mag-isa at kukunin ang anumang gusto niya. Ayaw lang ni Marie na pabayaan ang kapatid. Narinig ni Leoni ang kanilang pag-uusap at napagtanto na nakikita nila siya bilang isang pasanin. Kaya, sinabi niya kay Marie na pumunta ng mag-isa habang nagkukulong siya sa loob ng kotse. Si Maria ay nag-aalinlangan pa rin, ngunit nang si Philip ay patuloy na tumatawag sa kanya, siya ay umalis. Nang makarating, siya at ang kasamang mga lalaki ay nagsimulang subukan ang isang French perfume na nakita nila sa loob ng kotse. Sa sandaling iyon, narinig ng grupo ang mga sigaw ni Leoni at napagtanto nila na ang nakaharang na kalsada ay isang bitag. Dali-dali silang umakyat sa burol, ngunit nadapa si Marie at nawala ng malay sa lupa. Paggising niya, nakita niya ang sarili niyang mag-isa sa kakahuyan. Pagbalik sa kanyang katinuan, si Marie ay sumulong at sumama kay Tom sa daan. Ipinaliwanag niya na huli na nang makarating sila ni Philip sa kotse. Si Leonie ay dinukot ng isang grupo ng mga survivor na naging mga kanibalismo sa bagong tuklas na impyernong mundo. Nang muling makita ng dalawa si Philip sa kakahuyan, kinumbinsi sila ni Marie na subukang iligtas si Leonie. Gayunpaman, ayaw ipagsapalara ni Philip ang kanilang buhay kaya gusto niyang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa kabundukan. Habang nagtatalo ang dalawa tungkol dito, nakita ni Tom ang usok sa malayo at hinikayat ang grupo na mag -imbestiga. Walang pag-aaksaya ng oras, sinundan ng tatlo ang usok at napagtanto na nagmumula ito sa isang malaking sunog sa kampo ng mga nakaligtas, kung saan si Leoni at ang iba pang mga bihag ay nakakulong. Ang grupo ay natatakot sa kanilang nakikita, ngunit may plano si Tom. Hiniling niya kay Marie at Philip na tulungan siya sa paggawa ng diversion. Ang plano ay maghagis ng Molotov cocktail para maibalik ni Marie ang kanilang ninakaw na sasakyan, habang sinasagip ni Philip si Leonie. Agad namang sumang-ayon si Marie at sumakay sa kanilang sasakyan na nakaparada sa kalsada sinimulan niyang painitin ang makina ng maramdaman ng isa sa mga dumukot na may mali. Lumapit siya upang suriin ngunit kasabay nito, inihagis ni Tom ang Molotov cocktail. Ito ay nagbigay sa lahat ng masasamang tao ng pagkalito, at sinamantala ang pagkakataon, pinaandor ni Marie ang kotse at hinihintay ang dalawang lalaki na dumating. Gayunpaman, nagpasya si Philip na sumalungat sa plano dahil natatakot siyang ipagsapalaran ang kanyang buhay kaya sa halip na samahan si Tom, sumakay siya sa kotse kasama si Marie at hinikayat itong magmaneho. Sa pagmamadali, nagmaneho si Marie ngunit patuloy niyang hinihiling ang kanyang kapatid at si Tom. Nagsinungaling si Philip na hindi niya maputol ang tanikala ni Leonie kaya kinailangan niyang umalis nang wala siya. Sa kanilang pagtakas, malubhang nasugatan ang paa ni Philip sa pakikipaglaban sa isa sa mga dumukot. Hinikayat niya si Marie na tanggapin na si Leonie ay talagang wala na ngunit siya ay naninindigan na iligtas siya. Sa sandaling makarating sila sa isang ligtas na lugar, napagtanto ni Marie na hindi man lang sinubukan ni Philip na iligtas ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay nagpa siya siyang umalis mag-isa para hanapin si Leonie. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating siya sa isang lagusan, kung saan nakita niya ang bag ni Leonie. Nangangahulugan ito na ang mga scavenger ay nakatira sa malapit. Maya-maya, may lumitaw na anino sa background at si Philip, ay humingi ng paumanhin sa pagkontra sa plano kanina. Nangako siya na sabay nilang hahanapin si Nalioni at Tom. Gayunpaman, masyadong nasugatan si Philip para makalakad kaya iginiit ni Marie na manatili siya sa tunnel hanggang sa makahingi siya ng tulong. Dahil wala siyang ibang pagpipilian, obligado siya. Kasunod nito, si Marie ay nakipagsapalaran sa sikat ng araw, naghahanap ng mga bakas ng kanyang kapatid na babae at ang scavenger na si Tom. Dahil sa sobrang init, sumilong siya sa malapit na sirang simbahan. Pagkatapos ay nakatulog siya sa sahig at pagkaraan ng ilang oras, ginising siya ng isang matandang babae na nagngangalang Elizabeth. Tulad ng inaasahan, takot si Marie sa estranghero, ngunit pinatahimik siya ni Elizabeth at inalok siya ng tubig. Nagsimulang magchat ang dalawa at ipinaliwanag ni Marie ang tungkol sa kanyang sitwasyon ipinaliwanag niya kung paano dinukot ng ilang ganid ang kanyang kapatid at kaibigan, kaya't hinanap niya ang mga ito. Inihayag ni Elizabeth na hindi pa niya narinig ang tungkol sa mga ganid na iyon, ngunit gayon paman, nangako siyang tutulong. Ngunit iginiit muna niya na pumunta si Marie sa kanyang sakahan at magpahinga. Ang huli ay agad na naging biktima ng magagandang salita ni Elizabeth at pumayag na sumama sa kanya. Inihayag din niya ang lokasyon ni Philip at humingi ng tulong. Nang maglaon, Nakita natin ang Barney Elizabeth habang ipinapaliwanag niya kay Marie na ang lahat ng kanyang mga alagang hayop ay namatay dahil sa init. May kaunting pagkain at ang kanilang pamilya ay nabubuhay sa tulong ng isang malapit na lawa, kung saan sila ay nag-aalaga ng ilang isda. Sa simula, ang babae ay tila pala kaibigan at ipinakita ang paligid ng bahay. Pagkatapos ay dinala niya si Marie sa isang silid, kung saan siya matutulog sa gabing iyon. Sa pagod, mabilis na nakatulog si Marie para lamang magising at natagpuan ang sarili na nakakulong sa silid. Sumilip siya sa isang maliit na butas, nakita niya ang isang batang lalaki na naglalaro ng espada na nakikipaglaban sa kanyang kaibigan. Lumapit siya para makita kung ano ang mukhang dinukot na mga bihag. Nakita rin ni Marie ang isang sugatang Philip na dinala sa barn. Dito niya napagtanto na si Elizabeth at ang kanyang pamilya ang aktwal na mga kidnapper na naglagay ng bitag sa kalsada at tinambangan ang mga manlalakbay. Biglang binuksan ni Elizabeth ang nakalak na pinto at pumasok. Ibinunyag niya na si Philip ang kanilang susunod na kakarnehin dahil wala na silang ibang pagpipilian ngayon. Para naman kay Marie at sa kanyang kapatid na si Leonie, maliligtas sila dahil sa kanilang kabataan at kagandahan. Gayunpaman, mapipilitan silang pakasalan ang mga anak ni Elizabeth. Walang magawa, sinubukan ni Marie na lumaban ngunit hindi ito nagtagumpay. Pagkatapos ay nag-iwan si Elizabeth ng isang asul na damit sa mesa at hiniling sa kanya na isuot ito sa hapunan. Bago iyak ang pinto, ipinaliwanag din niya ang mga kahihinatnan kung sila ay mahuli habang sinusubukang tumakas, mabilis silang papatayin at ipapakain sa mga kapamilya niya. Pagkaalis niya, lumingon-lingon si Marie sa silid, naghahanap ng pintuan para makatakas. Biglang bumukas ulit yung pinto, ito ay si Leonie. Sa wakas ay muling nagkasama ang magkapatid at niyakap ang isa't isa. Luhaan ang mga mata, nangako si Marie na ilalabas niya ang mga ito. Ang dalawang magkapatid na babae ay nagsimulang gumawa ng lubid sa kanilang mga damit upang sila ay makatalon sa bintana at makatakas. Sa kasamaang palad, muling may kumatok sa pinto at nagmadaling inutusan ni Marie ang kanyang kapatid na magkunwaring tulog binuksan ng anak ni Elizabeth na si Michael ang pinto at binanggit na narito siya upang gamutin ang mga sugat ni Leonie. Ngunit nang makalapit na siya sa bintana, kung saan nagpaplano ang magkapatid ng pagtakas, bigla siyang hinalika ni Marie. Nang maabala siya, hinampes niya siya ng isang malaking piraso ng kahoy. Sa kanyang galit, sinimulan sa ni Michael ang babae. Ngunit di nagtagal, binangga siya ni Leonie ng isang mabigat na bagay na nagpatumba sa kanya. Pagkatapos noon, Nagmamadaling naghanda ang magkapatid na tumakas sa bintana. Hinimok ni Marie si Leonie na tumalon muna sa bintana at pumunta sa kakahuyan para magtago. Ang maliit na kapatid na babae ay nag-obliga, at pagkaalis niya, may narinig si Marie sa pintuan. Nagpa siya siyang manatili at laruin ito ng maayos. Pagkatapos ay pinalitan niya ang kanyang damit sa asul na damit na iniwan ni Elizabeth para sa kanya. Maya-maya, bumaba si Marie at hindi nagtagal ay nakasalubong niya si Elizabeth, Naabala sa paghahanda ng hapunan. Mukhang masaya ang babae dahil mukhang nakikibagay si Marie sa lugar. Nang tanungin tungkol kay Michael, sinabi niya kay Elizabeth na nililinis pa niya ang mga sugat ni Leonie. Pagkatapos ay dinala siya sa kusina, kung saan ang buong pamilya ni Elizabeth na kanibal ay nakaupo para sa hapunan. Sila ay umaawit ng ilang nakakatakot na mga panalangin at pagkatapos ay naghanda upang kumain ng karne ng tao. Hinahinan din si Marie ng isang plato, at lahat ay naghihintay na magsimula siya. Sa takot, sinubukan niyang tumakas mula sa pamilya ngunit pinigilan siya ni Michael, na nagkamalay na, sa may pintuan. Sa sumunod na eksena, si Marie ay iginapos at inilagay sa katayan. Doon, nakita niya si Philip na nakatali rin sa kabilang kwarto. Hindi nagtagal, dumating si Michael at tinapos si Philip, handa ng gawing pagkain ang kanyang katawan. Nang umalis ang butcher na si Michael sa katayan, nakuha ni Marie ang isang kutsilyo sa damit ni Philip at kinalag ang kanyang sarili. Pagkatapos ay tumakas siya at binuksan ang isang nakalak na pinto sa barn, kung saan nakahanap siya ng maraming bihag, kabilang si Tom. Walang pag-aaksaya ng oras, lahat sila ay nagsimulang tumakas, haba hinahabol sila ng pamilya ng mga kidnapper. Nakipag-away at nagpadala si Tom ng ilan sa mga abductor. Nang muntik ng matamaan si Marie ng isa sa kanila, Iniligtas siya ni Tom sa pamamagitan ng pag-atake sa abductor mula sa likuran. Habang ang mga lalaki ay nakikipagbuno para sa kanilang buhay, si Marie ay kumikilos upang makatakas at tumakbo sa kakahuyan upang hanapin ang kanyang kapatid. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita niya si Leonie, ngunit ang huli ay iginapos ni Elizabeth at isa sa kanyang mga anak. Pagkatapos ay hinarap ng matandang babae si Marie, sinabi na ang akala niya ay iba si Marie. Ngayon ay gusto nilang isama si Leonie para mapang-asawa niya ang isa sa mga anak ni Elizabeth at magkaroon ng pamilya. Nagkukunwari si Marie at naghihintay ng magandang pagkakataon. At nang makalapit na ang babae ay sinaksak niya ito ng kutsilyo mula kanina. Habang nagdadalamhati ang anak sa kanyang ina na si Elizabeth, pinakawalan ni Marie si Leonie at nakatakas. Ang dalawang kapatid na babae pagkatapos ay sumama kay Tom at tumakas sa mga bundok, kung saan nakahanap sila ng mga patak ng tubig at malalamig na lugar. Sa itaas ng langit, nakikita rin nila ang mga ibong lumilipad. Ang tatlo ay nakatingin sa ibabaw ng tagaytay sa isang hardin ng mga burol sa pag-asa ng isang mas mahusay na kapalaran doon. Gayunpaman, wala silang nakikita kundi higit pa sa nawasak at tuyong kaparangan sa lambak. Ano ba ang ini-expect nila? Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel. And leave a comment down below. And as always, thank you for watching.